Yun mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Show you off in Lambos out on Collins. I be Karong mga kabuka na ako diri sa sagingan. To dili ni mao tong gitrabaho ako mga kabuka. Na diri sagingan kay manguha ko banana heart. Yan lami ang gulayan mga kabuka. Banana heart. Ayun gata lang katapatan na mga kabuka. Mo ni siya mga kabuka, pakita sa inyo. Ana. Ang banana heart. Kinahanglan kog sungkit mga kabuka para makuha na ko sa kay habog ay diri mga kabuka. Ayan mga kabuka, muna siya mga kabuka kung kwaon. Puso ng saging. Sa English pa, banana heart. Ayan. Ayan mga kabuka, may panungkit na ako. Yari ka nga yung puso ka na yan. Ayan mga kabuka, may panungkit na ako. May ako sa sungkit para abot na ako siya mga kabuka. Dami kaya na mga kabuka, butang gata. Oh, wow! Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ayan, 1-0 mga kabuka. Ayan, 1-0. Mas mangita na mga kabuka. Grabe. Ay mga kabuka. Ayun. Ayun. Kunin kayo mga kabuka. Ikaduha. Ayan mga kabuka. Yari ka sa aking puso ka. Buti pa ang saging may puso. Pero sila, wag tayo puso. Ay mga kabuka. Ayan, ako na siyang kaon kahit dako na ba. Nangawat rabi ako rin mga kabuka. Masingkit ang tagiya ba. Ginagawa mo? Ginagawa mo? no, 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 no. Ayan mga kabuka. 2 points. 2 points. Napalay dito mga kabuka, nagian ako. Pero, nabiyaan. Puso diri mga. Puso diri dapita oh. Napisa mga kabuka pang 3 points. Ayan mga kabuka. Pakita ko yung isa guys. Pang tulo. Ay mga tulo kabuk mga kabuka. Tama na siguro ni tulo kabuk. Ayan. Huli ka, balbon. Ano sige mga kabuka? Karnaba, hindi dapat. Karnaba dapat ang kuan, mga magulay mga kabuka kay ang uban. Di sa pwede gulayon kay pait. Dapat karnaba nga saging. Yan. Ayaw mo gulay ng tundan, lakatan. Di pwede. Mitchil, di pwede. Karnaba talaga mga kabuka. The best. Napakasarap. Yan, sahugan mo ng inihaw na isda. Nangit tapos tunog, gata. Yan, pausa kayo mga kabuka. Let's go.
Ayan mga kabuka. Pang 3 points. Oh, no, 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 no. Ay mga kabuka, ito na siyang panitan. Ayan mga kabuka, palitan na ito siya. Ang mabili niya mga kabuka, puti. Wala na siya puti. Hindi siya mga kabuka, hindi siya pwede. Buwang naman eh. Dapat puti. Ano yung pinakadabong na mga kabuka. Ayan. Union siya mga kabuka, palitan siya para puti siya. Ayan mga kabuka, muna siya. Muna siya imo dapat gulayon. Ah, puti na kayo. Muna nagkaputi sa kong naong. Diba? Puti na kayo. Sa Tagalog yung mga kabuka, puso ng saging. Sa English, banana heart. Masih kita banana heart. Ayan, bukan puti na po dyan, oh. Nanira kasimple mga kabuka, sa wala, hindi, pakabalo nga magulay ang puso ng saging. Nanira kasimple. Palitan ninyo, ibilin ang puti. Pagkaroon na ninyo, gataan. Panganog, kukusap. And, English pala, hindi ako nakakabalo sa English sa gata ba gata. Anong English sa gata? Comment kayo below, sa below, comment. Para makabalo ko sa English sa gata. Gata. Sa English tono ba? Sa English sa tono mga kabuka? Ano ko English tono ba? Coco oil? Hay po coco oil kay. Hay po kay coco oil kay. Kita mo siguro ng coco oil. Sa ita, matakabalo ko sa English sa gata. Grabe masuka, daga naglamok. Ayun, shout out sa mga tanang nakatanaw ng video, nasaad sa tanas ng video nga. Okay, kapuslanan. Shout out sa inyo dia, stay safe. Ayan, puti na mga kabuka. May tatlo na siya mga kabuka. Tulo. Ano yung tulo? Might-spite na siguro ni. Tulo kabuk. Gataan. Butang nagsinugba nga isda. Lima yun. Ba't na, lami ba? Ayun mga kabuka, lami din siya mga kabuka. Pag nakay puso ng saging, ay tingnan niya. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!